What's up guys, mga kamoto, welcome to sa panibagong vlog natin. Ngayon ay magkakabit ako ng fuel filter. Nasa 2 taon na tong motor ko. Ngayon ang udo niya ay nasa 40,000 na. Ito, i-check natin siya ngayon. Kita nyo guys, nasa 40,000 na. Katagalan na rin. Wala na kapi. Ikakabit ko siya ngayon. Hindi ko alam kung maitim na ba talaga yung fuel filter niya. 2 taon, 2 years and 1 month. Siya, nabili ko siya sa Shopee. Ayan siya. Matagal na sa akin ito na-stock eh. Ngayon ko lang ikakabit. Naghahalaga siya ng ano. Tingnan natin. Ayan. Kapahalaga siya ng 311. Kay Berting Cycle Parts. Shout out sa'yo, Berting. Ayan. Nagkakalas na ako. Tanggalin natin ito. Tanggalin natin yung tangke. Take note. Tama boy. Yeah.
Ito na. Alam mo, ipapasok mo lang hindi, tamad ka pa. Ay, meron. Bukas ng ano? Bukas ng Cellphone. ay wala ako man. Kung pambukas ng cellphone wala man. Kitan ko lang sa yung protect sa pa eh. Kaya, Sa shop mo na po nagdalahin. Thank you. Salamat.